po sila? Magandang tanghali po. Nandiyan po ba si Mrs. Chan? Mrs. Chan? Yes? Magandang tanghali po. Ako po si Captain Blanco. Baka pwede po kayong kausapin. Paalis na ako. May importante akong meeting. Sa tingin ko po, mas importante po itong pakay ko. Tungkol po ito sa inyong anak na si Kenneth. Nandiyan po ba siya? Hindi siya dito nakatira. Nandun siya sa bahay ng lola. Ah, ganun po ba? Baka pwede ikaw na lang kausapin ko. Saglit lamang po ito. Ano pa mga tinanong sa'yo, Elizabeth? Kung may driver's license ba daw si Ken at kung nagmamaneho na sa San Francisco. Eh, para naman manilink yung pangalan ni Kenneth sa dami-dami niyang kaparehas na pangalan. Yung witness, yung Rika. Ano ang sinabi ng witness? Nakita daw nung witness kung sino ang nagmamaneho ng kotse. Ano ba talaga nakita mo? Bumaba po sa kotse yung si Kenneth. Siya ang nagmamaneho? Opo. Paano ka nakakasiguro na siya? Nakita mo ba? Hindi po. Pero, nung bumaba po siya sa kotse, doon po siya sa driver's side lumabas. Paano ka nakakasiguro kahit nga yung pangalan na nakita mo? Narinig ko po. Narinig ko po tinawag yung pangalan niya. Kenneth! Bumalik ka na sa kotse! Kenneth! Kaya nalaman ko pong Kenneth yung pangalan niya. Hindi nga totoo yan. Hindi si Kenneth yung nagmamaneho. Totoong buwaba siya para i-check yung nangyari sa rebundol nila. Pero hindi siya yung nagmamaneho. Anton, calm down. So, Anton, who was behind the wheel? Si Jameson. Auntie, paano mo mapapaamin si Jameson na siya ngayon nakasagasa? At pasahero lang niya si Kenneth. Si Jameson, mananagot sa kasalanan niya. Kakampihan pa yun ang nanay niya. At hindi lang daw yun ang nakita ng witness. May kinuha po eh. Kinuha? Yung Kenneth, nakita ko po. Ano po kinuha niya? Nakita ko po yung lanyard. Yung ID. Yung ID ni Peter. Eh bakit niya kinuha yung ID? Anton, hindi ba nakausap mo si Kenneth? Totoo ba? Kinuha niya talaga yung ID.